So guys, kung napanood mo yung previous video ko, ang ginawa natin doon, nag-transfer tayo ng fund papunta doon sa Ronin wallet natin, and yun naman yung gagamitin natin na pambili sa marketplace. So ang tanong, paano ba ako bumili ng Axies ko? Ano ba yung mga mali na nagawa ako nung una kong tinry yun? Ano ba dapat yung mga malaman natin bago tayo bumili para hindi tayo magkamali or ma-maximize natin yung investment natin? So kapag nagkamali ba, ayawan na ba? Nga pala, I'm Nick. I'm not a financial advisor. Hindi ko rin ini-endorse itong game na to. So wala lang din ako mapagbibangan. Gusto ko rin itry kung baka kikita rin ako dito. Kung nag-risk man ako dito, I made sure na meron akong due diligence and calculated yung risk ko dito. So nag-start lang akong gumawa ng video para i-document ko yung journey ko at the same time. Baka makatulong to sa mga ibang mga nag-try or gusto rin mag-try. Baka this is a way din para makapag-interact ako dun sa ibang mga players. So number one talaga, kapag bibili tayo ng Axies natin, importante na alam natin kung ano yung mga basic requirements sa pagbuo ng team. Kasi directly proportional din yon sa amount ng investment or ng risk na iti-take natin. Kailangan alam natin kung ano yung timeline, kung kailan natin ma-achieve yung ROI or yung return of investment. Siyempre, mas malakas, mas mabilis kang makakapag-farm ng SLP, more chances of winning against sa mga matches na iti-take mo. Kapag mas mahina yung team na na-create mo naman, so kailangan mo rin mag-allocate ng mas maraming oras para magkaroon ka ng mas maraming chances na makuha mo agad yung investment mo. Tandaan, kapag pumasok tayo dito sa Axie Infinity, syempre dapat sure ka talaga na mag-invest dito kasi yung crypto, sobrang volatile talaga niya. Isa sa mga considerations din para mas magkaroon tayo ng malaking chance na okay yung Axies natin is kailangan malaman natin kung ano yung mga body parts, yung mga classes ng mga Axies. So syempre, kapag mas pure yung Axie, meron siya nung 6 na body parts na para dun talaga sa class na yun, mas malaki yung possibility na mas mataas yung baseline stats nung Axie na mabibili natin. So yung mga body class na pinag-uusapan dito is kung aqua ka, beast, bug, bird, plant, or reptile yung gamit mo. So magkakaiba sila ng mga role sa game, and meron din mga recommended na groupings para mas ma-achieve yung synergy nung team. So pwede mong pagsama-samahin yung bird, beast, and plant. Pwede rin na aqua, aqua, plant, or pwede rin aqua, beast, plant. Marami tayong makikita ng mga ideas online. Nakakatulong din na pumunta dun sa mga leaderboard, and then i-check mo kung ano yung mga Axie na gamit nung mga players na nagtatap sa mga seasons. So pag-uusapan pa natin yan mamaya, and meron akong mga nag-gather na mga links na isi-share ko rin mamaya sa description para magamit nyo rin when you are deciding kung ano na yung team na bubuuin nyo. So ito pala yung mga stats areas na important sa Axies. So number one is yung HP, moral, yung speed, and then yung skill. So yung HP, ito yung damage na kayang saluhin ng Axie mo bago siya ma-knockout sa mga rounds or sa game. Yung moral naman, yun naman yung nagbibigay ng chance para magkaroon ng critical strike kapag umatake sa kalaban, and at the same time, ito rin yung makakatulong para dun sa last stand. Meaning, kapag inatake ka and then paubos na yung buhay mo, tapos biglang magsusuper saiyan yung player mo na parang may mga red-red, so yun na yung last na life ng Axie mo. And pwede nang mamatay yung Axie mo later on. So yung skills naman, yun naman yung nagbibigay ng additional na damage kapag gumamit ka ng mga combo dun sa mga abilities ng cards ng Axies mo. And yung speed naman, ito naman yung nag-determine kung sino yung mauuna dun sa mga pag-atake based dun sa mga rounds. Order lang naman kung sino yung mauuna is nauuna syempre yung may high speed, and then yung may low HP, yung may high skill, yung may high moral, and then yung low fighter. So ito naman yung na-mention ko na body parts. So 6 yun. So merong ears, eyes, horns, mouth, back, tsaka yung tail. Usually yung body card yung nag-identify nung card ability. Pero except na lang dun sa eyes and ears, wala pang mga ability na naka-tie up dun sa mga yon. Pero syempre yung mga Axie, hindi naman siya restricted dun sa mga ability lang or body parts na naka-assign dun sa class niya. Kung gusto nyo pa na magbasa tungkol sa mga classes and ability, isi-share ko na lang sa description yung link nung linil.io. And then may nakita rin ako dun sa level-dash.com na mga recommended na mga cards per class. So yun guys, nanood din talaga ako ng maraming mga videos, nagbasa ako sa Google, nag-research ako kung ano ba yung team na para sa akin and kaya lang din ng budget ko.
fortunately, nakita ko yung website na Axie.Zone and yun lang yung ginamit ko talaga para makapag-decide kung ano yung bibilin ko. So, depende talaga sa budget and appetite mo and kung ano pa lang yung afford mo ngayon. Yung iba nga dyan, nagsimula pa sila sa mga chopsuey na halo-halo talaga yung body parts. Kahit na mahina yung team nila na yon, nagawan pa rin nila ng paraan para mabawi nila yung investment nila. And at the same time, na-upgrade din nila yon by buy and sell. Guys, dun sa mga leaderboards, meron din dun sa may top 10. Actually, nag-check ako dun. Kahit chopsuey, yung ibang mga axi nila, nagtatap pa rin sila. Ibig sabihin, nahanap nila yung best combinations ng mga body parts and ng mga cards na para dun. Kasi bawat round ng axi match, hindi lang naman siya about sa individual strength ng mga axi, but even yung synergy ng mga axi na yon, how they can work together para mas malaki yung damage and mas maging okay din yung defense nila or yung tinatawag nila na mga debuff or yung shield. Punta lang tayo dito sa may Axie Infinity na marketplace and then go to your account. So kung meron ka ng budget dito sa wallet mo, pwede ka na makabili dito sa marketplace. So pagpunta mo naman dito sa marketplace, meron siyang filter dito sa left side. Pwede mo naman piliin kung ano yung gusto mo. So for example, gusto mo mag-focus sa best, sa body parts, meron kang mga specific na gusto, kunyari yung imp, yung Ronin, for example. So, isa-select mo lang siya, tapos lalabas na dito. Kita mo rin yung minimum na price nung mga axi na may ganitong body parts. Stats, pwede ka rin mag-set ng mga expectations mo. So, sabi ko nga kanina, mas pure, mas malaking chance na hit mo yung potential ng axi. So, nakita niyo naman dito, maximum niya is 61. Depende doon sa body class mo. Maganda na medyo close tayo dito. So, halimbawa, yung plant, yung health niya, as much as possible, close to 61. Sa general naman, pwede mo rin ilagay yung mga breed count niya. Kanyari, focus on, sige maximum, 7 kasi hindi naman tayo breeder. And then sa part, sige, ituloy pa rin natin yung imp and then yung Ronin. Sabihin na natin yung stats, ganyan na lang din. So makikita na natin yan dyan. Kung gusto natin bumili, pili lang tayo nung afford natin. Kita nyo naman yung minimum dito, 426. Kung wala ka naman ganyan na budget, then you have to find other characteristics or qualities ng axie na bibilin mo. So yan, as simple as buy. So, mabibili mo na siya kung may budget ka for that. So, kung wala ka namang budget, so, hindi nga rin tayo makakabili. So, mag-fail lang naman yon. So, kailangan mo lang na mag-deposit, tapos i-follow mo lang yung instruction ko dun sa my previous video. Ginawa ko talaga na reference para makabili ng Axie is ginamit ko tong Axie.Zone. Ang maganda kasi dito, makikita na natin yung card tier list. Parang kung ano yung mga top na cards para dun sa mga Axie. So, for example, Beast. So, makita natin na ito yung mga prepared na mga cards for specific seasons. Nagbabago-bago rin kung ano yung mga top na cards. Yung maganda rin dito sa may Axie.Zone, makikita rin din natin yung mga builds. Kung halimbawa, yung kanina, yung focus natin, gusto natin ng Rimp Beast. So, select lang natin yung search dito. And pwede kang maglagay ng mga breed count din kung gusto mong maging breeder. So yung una ko na mistake dito, hinanap ko lang puro 0 over 7 kasi akala ko magbi-breed ako pero mukhang hindi naman yun yung priority ko ngayon kasi pinapagamit ko lang din naman yung account dun sa brother ko. And then yung sa cards naman, so pwede kang pumili dito kung ano yung mga priorities mo. So halimbawa, yung mga cards na related sa beast, so pipiliin mo lang siya dito. So for example, sa akin, ito yung mga pinili ko before. And then sinamahan ko to ng single combat and then done. So ito na yung mga Axie na available and ito na rin yung mga pricing nun. So kung meron ka namang napili dito, pili ka lang ng isa, mare-redirect ka dun sa marketplace, tapos pwede mo nang bilhin yon. So yun, medyo mahal to kasi nga, 0 yung breed count and then almost pure siya, 5 out of 6 yung body parts niya. And then yung mga cards niya rin is related talaga dun sa may body class niya. So kung gusto mo naman, gawin mo lang na 3 yung breed niya, so makikita natin yung pinaka mura dito. So dito pa lang nakikita nyo na kung ano yung purity nung Axie. So kung gusto mo naman na ibenta yung Axie mo, so i-select mo lang yung Axie mo and then kapag nandun ka na sa mismong Axie,
So meron namang option dito to sell. So makikita mo 'yun doon. So for example, buksan natin yung plant and then kung gusto mo naman na i-sell yung Axie mo, so 'yun, pwede mo siyang i-sell dito tapos ikaw na yung bahalang mag-price. And yung pricing nito is nakadepende naman doon sa mga owner and sa market and possible pa rin na mabili nila yun sa'yo. And this is a way para ma-upgrade natin yung Axie natin. So tandaan lang natin na every transaction dito sa marketplace, yun nga yung sinasabi ko na yung 4.5% na fee. Ngayon nakita ko dito na 4.25% na fee napupunta to doon sa Axie Infinity na company, and this is the way for them to earn from this application. So syempre hindi ko siya isi-sell kasi ginagamit naman namin yan, so pinakita ko. Yun lang naman guys, sana nakatulong sa inyo yung simple tips na to. Marami pang mga pwedeng i-check online, pero yun, medyo basic lang yung naging basis ko. And kung meron man akong mga matutunan for the next coming days, for sure gagawin ko pa ng video yon. So kung interested ka sa mga ganitong content, so please click the subscribe button and like mo na rin yung video na to, and malaki yung matutulong nun para ma-support mo yung channel na to and makagawa pa tayo ng maraming quality content. So thank you for watching, stay safe, bye!